po natin. Maraming salamat. Nagpapasalamat sa inyo ang Shackle. Sa pinakita niyo sa amin na suporta. Salamat. Salamat sa pag-imbita niyo sa amin. Sana susunod. Imbita niyo ulit kami, ha? At birthday lang o kaya 40 days, ha? Imbitahan niyo kami, ha? Basta may okasyon. Birthday, 40 days. Imbitahan niyo kami, ha?